HCI Power 5, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Nangungumusta sa inyong lahat, mga listeners po natin ngayon. Kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating misyon to help restore the health of people. So sa mga listeners po, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMDB call. O, dahil si Nurse naman po ang tagasagot natin sa CMDB call. So, announcement muna tayo sa mga taga-Bakakay Albay. Magkakaroon kayo ng one-day free health consultation on August 17. August 17, Sunday, 8 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Bakakay, Albay. First come, first serve po tayo. Hello kay Sir Nems Flora sa Technical Department ng DCGB, okay? So kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating Power 5 from A to Z mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Pag sinabing Power 5, it's our HCI CMD, CBF, ang ating Cell Bio Juice, yan. And of course, yung ating pang-detox. Ang dami pala ngayon. Hindi na regular magdumi. Naku, mag-CR juice kayo. At magsi-CR talaga kayo para maging masolve yung mga problema nyo na tinatawag na constipation. Ang dami po mga ganyan po sa atin ngayon. And of course, eto yung ating peptide. Oo, magaling po siya sa may mga bukol, sa may mga arthritis, sa may mga dysmenorrhea at gustong kuminis ang balat because of the collagen. Oh, yan, iniinom ko na rin ito. Ito yung latest natin na, produkto. Yan, peptide, collagen. Pag sinabing collagen, pangpakinis ng balat. Available po yan sa atin, okay? So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Sa mga taong mahilig magkape na katulad ko, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic at napakataas ng sugar content, panahon na palitan ng ating HCI coffee because our HCI coffee is an alkaline coffee. Hindi pwede mag-cause ng acidity ng inyong mga katawan. And also, eto yan, naka-promo tayo. Gusto niyo makatipid sa gasolina. O, diba? Sa inyong fuel consumption, isasakin nyo i-power engine oil nyo. Halo lang ito sa oil. Ang good, pag nag-change oil ha, ang good news, kung ang sasakyan nyo ay naka-PEO or power engine oil, kung ang gamit mo diesel, 30% savings sa fuel. Kung ang gamit mo gasolina, 40% savings sa fuel. At tatlong schedule ng pag-change oil ay savings mo na. Ibig sabihin, hindi mo kailangan mag-change oil. Pwede ka mag-change oil yung ika-apat na schedule ng pag-change oil. Available yan sa atin at naka-promo po tayo dito sa ating PEO or power engine oil. Hindi ito basta-basta because this is a US product at tried and tested na rin po. Okay? Hello kay Maricel Baharo Kalag. Okay. So, sa inyong lahat, balik na tayo doon sa health. Basta yung PEO natin, mag-communicate kayo sa akin dahil naka-promo ang ating PEO. Ito yung aking text hotline ni 0939 9040717. Akalain mo yan. Kung naka-PEO ang sasakyan mo at makatipid ka ng
40% savings sa fuel, malaking bagay po yan. Ngayon na pataas ng pataas ang gasolina, di ba? Meron tayong pang tricycle o motor, meron tayong pang kotse, o kahit yung mga malalaking bus, pwede. Depende po sa inyo. Pero tried and tested po namin. Promise po, malaking tulong. Okay? So anyway, for the meantime po, isa munang kwento ng kagalingan. Paano nga ba nakakatulong yung ating produkto? Ito naman, na dengue. Oo. Na-hospital na muna. Pero ang tanong, gumaling ba sa pagkaka-hospital? Pakinggan po natin. Okay, nandito ako ngayon sa Jose Panganiban para sa aming health symposium. Meron ditong napakagandang kwento ng kagalingan. Paano nakatulong ang ating CMD sa pamilya nila? Madam, anong pangalan nyo at edad nyo po? Ako po si May Olaso. 52 years old na po ako. Nung pong gamitin ko nga po yung yung CMD yun, nung pong magkaroon ng dengue yung anak ko sa doon po, nung ma-hospital po yung anak ko. Madam, how old na yung anak nyo po? Na po ngayon, 17 na po siya ngayon. 17 years old? Po. Tapos po, yun nga po, nung magkaroon po siya ng dengue, natatakot na po kami mag-asawa, yun nga po, kasi pababa yung platelet niya. Tapos po, lumalaki din po yung tiyan niya kasi hindi nga po makaihi. Nakailang dextrose na po kami ang iniinom lang po ay paracetamol lang po, walang ibang pinapainom. Yun ba po, natatakot na kami at umiiyak na yung anak ko. Tapos po, umuwi yung asawa ko sa bahay, bukas po yung TV, yung radyo namin, napakinggan nga po yung CMD yun. Tapos yun nga po, sabi na magaling daw po yun sa lahat ng sakit. Yun po, nagpunta siya ng labo at wala pa naman po dito sa Panganiban. Pumunta po siya ng labo, doon po siya bumili. Pagsabi po nga na maganda po yun sa sa kagalingan din po ng magkaroon ng dengue, bumili po siya agad noon, hindi na po siya nag-aksaya ng kung magkano, basta po makainom yung anak ko. Yung po pagsabi ng 30 patak po doon sa isang baso, ginawa po namin yun. Tapos nung nung gawan po namin yung pinainom po namin agad sa anak namin, pinaubos yun. Yung po hindi po siya dati nakakatulog, noon po nakatulog siya. Mga ilang minuto pa lang po siya nakakatulog. Nagising po siya uli noon, sabi niya, "Mama, iihi po ako." Tapos yun, umihi siya umihi na naman siya. Pagkaihi, po niya uli, pagkaalis niya dun sa CR, nakatulog po siya ng pa lang po siya, iihi na naman po siya. Hanggang yun nga po, gumanda po yun, lumiit po yung tiyan niya. Tsaka, nung pungkunan siya ng platelet noon, dati po laging mababa, pababa ng pababa. Nung pong pinapunta na kami uli, doon kukunan na po uli siya ng yun nga po, ng platelet. Yun po, nagulat yung doktor, sabi po sa amin, daw po yung namin. Sabi po namin, wala po. Kung ano po yung pinapainom niya sa amin, tsaka yung dextrose po, yun lang po ang namin. Kasi nga po, baka po galitan kami noon, kaya hindi po namin sinabi yung sa CMD yun. Pero napakagaling po noon talaga at yun po ang talaga nakaano sa amin. At nakalabas din po kami nung pagkahapon na yun. Ma'am, yung anak mo nung na-hospital po dahil sa dengue, ilang araw na ba siya sa hospital? Na po siya, 3 linggo na po siya. Grabe, 3 linggo, tapos lumaki na yung tiyan. Opo. Ibig sabihin may water retention na po siya. Pero sa pag-take niya ng CMD, ilang araw bago nyo napansin na may pagbabago na? Nung pong yung pagkainom po nung 30 patak pong yun, nagparaihi na po siya, nagliit yung tiyan niya. Tapos po, nung bago po kami palabasin, pinainom ko po uli ng 30 patak yun. Yun po, talaga pong umihi siya ng tsaka talaga pong nakatulog na po siya noon. Dati po hindi siya nakakatulog dahil nga po sa sobrang sakit nung yung tiyan niya. Kasi nga po hindi na namin alam. Tsaka medyo naninilaw-nilaw na po siya noon. Bali po, 3 linggo na hindi gumagaling. Pero nung mag-take ng CMD, isang araw lang ba nakaginawa? Opo, isang araw pa lang po noon. Kasi nga po yun di bali, sabi ko nga, di baling maubos yun, basta po gumaling. Yun nga lang po, pag ginom nung araw na yun, ng 30 patak, tas ginawa ko po uling 30 patak nung pagkagabi. Yan po talagang guminhawa na po siya. Nagtaas po agad yung platelet niya. Wow, ang galing talaga. Pero ma'am, sa family po, ano pang ibang health problems ang natulungan ng ating product? Yung yung asawa ko po, nagkaroon po siya ng namaga po yung prostate niya. Prostate. Opo. Tapos po, yun lang po ang pinagamit ko sa kanya. Tapos yun, na po siya uli, nakakaihi na po siya ng normal. Dati po hindi. Nung
paunti-unti lang po siya at saka nananakit po yung ano niya. Sabi nga po ng doktor ay ano daw po, baka daw po matuluyan na yun sa ano. Ay sabi ko naman ay wag naman po dok ninyo kaming takutin. Kaya Pag po sinabi prostate problem, prostate cancer, ganon. po, ganun po. Ay ano po, ang ginawa po namin, sabi ko, tanong na lang natin uli, yun nga po sa kanila na kung ano yung, kung maganda yung ano uli yun. Kaya yun po, sinubukan na naman namin yun, bumili kami. Yung ganun na naman po, naggaling na po siya. Hanggang ngayon po, hindi na okay ng ano. Ay, nung pong nakaramdam nga naman po ako nung, ito po, hindi na po maitaas ito, maigalaw ko na ito pong kaliwa kong ano, kanang itong kaliwa kong kamay, hindi ko po maitaas na ito, ni maghubad po ako ng damit, di po ako nakakahubad. Ilang araw mo yun nararamdaman? Ano na po, siguro po ay 1 buwan na po. 1 buwan? Opo. Eh, hindi ko po agad naisip na naman itong CMD na wala na naman po sa isip ko. At, yun nga po, nawala ng trabaho yung asawa ko. Pero po talagang hindi pa ako napunta sa doktor po. Sabi ko, ayaw ko. Ito lang, nung magkaroon po kami ng pera, at yun nga po, na po ulit, marami nang nagpapagawa sa aming alahas. Yun po, nagbili po agad ako sa CMD ng gamot na yan. Kaya yun po, yung pag yun, 3 araw pa lang po ako nagiinom. Lagi pong 40 ng 40 yung 40 patak po yung inom ko. Yun po, para po ako nilagnat, tsaka po ito unti-unti pong nawawala yung pananakit. Kasi hindi na nga po ako makatulog ay nag-iiyak na po ako. Nag-iyak na po ako sa sobrang sakit at para pong hinahaluka yung yung laman ko. Yun po, naisip po magbili na naman uli po nung CMD. Yun po, mga 3 araw pa lang po ako nagiinom. Ito po, pang-4 na araw po, wala na po siya. Bago pa lang yun mangyari. Ito lang pong Lunes ko po ininom. Sa kanila po ako nagbili kalaan. Lunes po ako nagbili, pa lang po ngayon, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes po. Doon po 3 araw pa lang po yun, okay na po itong kamay ko. So halos lahat ng mga na-encounter nyo na health problem sa family ay natutulungan. Madam, may mga makakapakinig nitong ating interview. Anong message na masasabi mo sa mga listeners natin? Wag na silang wag na silang magatubili na bumili. Mahal nga po ang gamot sa mga ospital, tapos magpapatingin pagbabayad ka pa sa doktor. Pero ito, kahit sabi mo pang 1,000 ito, pero yung 1,000 mo hindi pa mauubos yung gamot na CMD binagbili sa iyo. Kasi nga, agad-agad 3 araw pa lang. Depende po yun sa sakit na nagagamot noon. Pero po itong sa amin na nangyari, wala pa pong 1 linggo, nagagamot po talaga agad ng CMD. Madam, pangalan ulit? Ako po si May Ulaso, taga Parang Poporok 2, Jose Panganiban, Camarines Norte po. Ayan. Sa mga taga J-Pang, ang iyong product, nandiyan na po kay Ma'am Sonia Bibon, dyan sa Purok 6. Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Okay, hello kay Ma'am Hilda Lobrido. Okay? So, dagdag pa tayo kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto. Eto, pakinggan natin na taong nadesperar na. Siyempre ba naman, marami kang iniinom na gamot pero hindi ka gumagaling. Pero pakinggan natin ang kanyang kwento. Okay, may bisita po ako dito sa aking office. Nakakatuwa talaga yung kwento niya, kung anong nangyari sa kanya. Masigla siya ngayon kaysa nung pumunta siya dito. Siningi ko talagang mag-share siya ng kanyang experience sa paggamit ng ating product. Madam, yung iyong pangalan, edad at taga saan po? Ako po si Lily Baldon, taga Washington Drive, Barangay 8. Nasa 62 na po ako, madam, ang edad ko. Ay, senior ka na rin. Pares tayo, senior, ma'am. Oo. Ma'am, ano yung nangyari sa'yo? Ang kwento mo sa akin na na-confine ka. Bakit ka na-confine? Opo, na-confine ako ng 2 buwan, June and July. Yung July kung naibalik naman ako sa hospital, diretso na ako ng ICU. Kasi yung gamot po na tinitake ko, parang
walang walang nag-epekto sa katawan ko, na nawala yung appetite ko, wala akong tulog. Yun po ang naanohan ko, na naramdaman ko sa katawan ko. Tapos po nung July na paglabas ko ng hospital, tapos doon na po ako nag-take naman ng madami naman na gamot, na synthetic na gamot. Tapos ganun din, mas lalo, madaming dinagdag naman na gamot. Di yun po, naisipan ng asawa ko na, yung kumplituhin ko na yung CMD, na, yan ang nagamitin ko na yung miracle, CMD, yung tatlo power trio. Yun po, talagang ininom ko. Naramdaman ko sa pag-inom po noon, ilang araw lang, na 3 araw lang yata yun. Nag-epekto na, nagatulog na ako, tapos medyo nabawasan na yung sobrang wala na akong appetite. Nakakakain na ako ng maganda, maayos. Sabi ko, diretso ko na po yung pag-inom ng CMD. Ngayon, parang masigla na ako. Masigla ka talaga. Tapos po, kaya sabi ko, salamat sabi ko dahil may CMD. Tapos, inano ko na yung one set talaga, yung power trio. Oh, yun na talaga ang ginamit ko. Dahil dati, yung yung CMD lang, patak lang. Dahil 2005, yun ang ginagamit ko talaga, patak lang. Pero nang gumamit na ako ng power trio, yun na talaga, yung medyo na, yung ng katawan ko, maayos na. Tapos ngayon nga, nagpa-check up ako dito ng libre. Sabi nung doktora sa akin ng CMD, medyo ayos na daw yung sa heart ko. Hindi na daw masyado yung, parang parang bawas na daw yung sa heart ko. Kaya sabi ko, grabing pasalamat ko po sa sa CMD, na yun na ang tinay ko. Kaya hanggang yun na lang ang gagamitin ko, CMD na power trio. Kaya hindi na ako mag-iinom ng synthetic na nagamot, dahil sobra talagang naranasan ko na nawala yung side effect, nawala na ako ng appetite. Tapos minsan gusto ko magsalita, yung salita ko parang nawawala na yung iniisip ko, hindi ko maisabi. Sabi ko, Diyos ko, anong ba ito? Natatakot na ako sa buhay ko, na biruin mo, sa pagsalita ko may epekto, yung sa pagtulog ko may epekto, yung sa appetite ko may epekto. Sabi ko, ano ba yan? Mamamatay na yata ako. Sabi mo, para ka nang masisiraan. Para akong nang masisiraan ng bait, sabi ko, Diyos ko, biruin mo yan, walang tulog, walang kain, tapos yung pagsalita mo, mahina pa yung katawan ko. Di ngayon, ayos na po ako. Kaya salamat po sa power Pero may trio. sinasabi kang nung na-confine ka, may ka rin na, so sabi mo, ma'am, na yun, may sakit din? Yung kapitbahay ko na nagkasakit din, na kumari ko, na nakbumpahin din siya, talagang yung para bang matanda na siya, na mahina na siya maglakad. Yung sinabihan ko siya, sabi ko, Madi, ako baga sabi ko, nagsi-CMD. Mag-CMD ka din, sabi ko, malakas talaga, sabi ko yan sa katawan. Tapos maganda, sabi ko, ang epekto. Di ngayon, sinunod niya ako. Na pagsunod niya sa akin, ayun, baga tumaba na yung kumari ko. Dahil may CMD daw doon sa Kamalig. Masigla na rin. Opo, yun na din niyang ginagamit, CMD na Ma'am, maririnig ito ng may mga problema sa kalusugan. Anong ma-advise mo po sa kanila? Ang may advice ko, madam, sa kanila, subukan po nila yung Ayun, subukan ang ating Power 5. Yan si Ma'am Lily Baldon, okay? So anyway, sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Yan, CMD, CBF, Cell Bio Juice at ang ating peptide. Siyempre, depende sa edad at depende sa health situation
kung paano nyo iinumin at alin sa mga produkto natin ang pwede nyong inumin. Okay? So, dyan sa mga taga-Bakakay, may 1-day free health consultation kayo and that will be on August 17, Sunday, 8 a.m. to 4 p.m. But of course, dyan sa CMD Center in Daet, pag kayo nagpunta dyan, free health consultation po kayo. Oo, dyan sa Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet. Free health consultation po yan. At syempre, kung may latest laboratory results, pakidala nyo po para mabilis. Mabilis, o di ba? And syempre, sa mga taga Goa, Camarines North, Camarines Sur, meron kayong wellness caravan that will be on August 30 dyan sa Big's Diner in Goa, Camarines Sur. Okay, yan po ang mga event muna natin. And of course, sa mga taga ibang intay nyo na lang. Mag-a-announce tayo kung ano pa yung mga iba natin na mga gagawing events sa inyong mga areas. Okay? So anyway, sa mga listeners natin, eto uli yung ating text hotline. 0939-904-0717 0939-904-0717. So, dito na tayo sa ating mga CMD centers and active distributors. Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. And by the way, dyan sa J-Pang, ang iyong mga produkto nandyan sa kay Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. So, ito pa po yung next dagdag natin. Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy, in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban, Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines, sa area ng Catbalogan, ito yung CMD Center natin sa Catbalogan, nasa 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drug Store. Sa Tacloban, CMD Center, Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. So, ito po yung iba po natin. Pakinggan po natin to. So, hanapin lang si CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing. Sa L&L Building, Balalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuhan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barang... Ayan. Anuhin na lang natin, pipiliin natin yung mga kasi yung iba ay hindi ko sila ma-reach out. Ayan, sabi ni Moonlan, hello, my shipping na ba kayo international? Actually po, meron na sana, meron tayo actually, kaya lang sobrang taas ng freight. Kaya ang ginagawa ng mga Pilipino sa ibang lugar, pag merong umuuwi, nagpapadala po sila. Katulad ng mga ko sa Dubai, ma'am,
Padalan mo yung ganito, ng ganito kasi may umuwi, dadalin dito. So, yun po ang ginagawa nila para iwas po sa sobrang taas ng shipping fee. Okay? Now, dito na tayo sa Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gugong Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, Salvi Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at meron din sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, si Amdistaki Center, sa second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro, Atap Fast Cash, Emma Linda Lagak, Purukwan, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Jet City Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front Barangay Hall, Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon, Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon, Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, at ang newly open natin na CMD Center sa second floor, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Hakilmo, Proc 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji, Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City, Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sandra Mortega Frio sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon, Rachel Icardo, CMD Center, Barangay Adovis, Kasiguran in front, Kasiguran Technical Vocational School. Sa Ma'am Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, Atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalyor, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biescas, CM Distaki Center sa AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CM Center sa Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Sa Second District of Albay, siyempre yung aking center sa Legazpi, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, Atap Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia Raporapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Raporapo, Emilia Lianeta, Mancao Raporapo, Rafael Escalador, Morok-Borocan Raporapo, Joanne Serrano, Bagabawan, Raporapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong Raporapo, Das Cable Store, Purok 2, Itbama nito, Mr. Toy Dahak, Purok 3, Itbama nito, Josephine Racho, Balina Daraga, Albay, Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lobianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawo, Daraga, Albay. Ma'am Teresita Red, Liguan, Raporapo, Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Alex Alejo, Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drug Store, Bangkirohan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay, in front Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Marilo Bermejo,
Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion, Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay. CMD Office, 2nd floor, Kamalig Market. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market. Lisa Olidana, Bakay Store, Sentro, Daraga, Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawan East, Legazpi. Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkarihan, Legazpi City. Asuncion, Liana Reza sa Liana Reza Store, Inamnan Grande, Ginubatan, at sa Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardeñas, Sardeñas Store beside LBC, Ginubatan. Ami Canseco, sa Boardwalk Service Center Market Site, UWAS. Andyan din po si Ma'am Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS. At may CMD Office tayo, 2nd floor. Sa Palisyo Building, sa Palisyo Street, Basod, Pulangi. At may CMD Office po tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunaw, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan. Mr. Hill Rijalde, So 9 Daisy Street, Saban, UWAS, Albay. Hello kay Ma'am Rowena Basit. Kumusta na kayo, ma'am? Okay? So anyway, sa mga listeners natin, ito lang masabi ng inyong lingkod, hindi lang good health ang sinishare namin sa inyo. We share to you people the business side of Health Code International. Join our group. We have a very wide market. Yung hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait ang malaking discount, basta kayo po ay member po dito sa amin. Membership natin ngayon, 5,990 kung saan you get health products worth 6,000 plus. Walang lugi yan. And good news, next time you buy our products, 20 to 54% discount. Malaking discount po pag kayo member. At pwede nyong gawin ang negosyo ni Health Code International. Yun po ang the best talaga. Good health, good business. Pag sineryoso nyo ang negosyo ni Health Code, pwede nyo rin ma-attain ang financial freedom. Free travels, local and international, at magkaroon din po kayo ng chance na makatulong sa napakaraming tao. Na-attain po namin yan. Opo, helping people. Dahil yan nga, madalas sabihin ng iyong lingkod, with our Power 5, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save natin sa operasyon. Diba? Akalain mo yan, kidney stone, gallstone, diba sa atin hindi kailangan ng operasyon, even yung mga puputulan na ng paa. Dahil mga diabetiko, naku, visit CMD Center. Oo, magpag-guide kayo sa amin para ma-rejuvenate din po kayo. Katulad ng napakaraming taong naniwala. Kaya madalas sabihin ko, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Yun po ang napakagaling sa atin talaga, yung power ng ating produkto. Kaya nga, ano yan, Power 5. Pag sinabi Power 5, CMD, CBF, Cell Bio Juice, we have our CR Juice, we have our peptide. Yan, talagang ma-attain. Gusto nyo ma-rejuvenate ng 15 to 20 years younger na pakiramdam. Nako, ang sarap po ng buhay na kahit senior citizen na wala tayong mga sakit-sakit. So, ayan. Ubusin ang ating oras. Iwan ko na lang sa inyo ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Itong nagme-message na sa international, mag-communicate kayo sa akin, Melinda Wee. Oo, mag-communicate kayo sa akin, tingnan natin kung anong bansa kayo at kung kaya natin magpadala sa inyo ng product. Pero, syempre, sasagutin nyo yung freight. Kasi mahal po ang freight sa international. Ayan. So, abos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.